Hello guys! Happy Sunday! Kailangan kong bumaba sa shop. Ang dami kong tatapusin trabaho. Yung mga ipapaship tomorrow na mga international orders. Tapos may mga bagong pasok ulit. Ipiprepare pa. So, ayan. Wala pa ako sa wisyo kasi alam niyo pang alas 5 na kami natulog ni Daddy kagabi. Hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi ko alam kung bakit. Basta nanood lang kami ng nung Vagabond. Tinapos lang namin yung last 3 episode. And then, yun, nanood na ako ng TikTok. Doon na ako naaliw. Pag-check ko, ala, 4:30 na, pa alas 5 na, hindi pa tumitilaok yung manok. Hindi pa kami titigil sa mga phones namin. Kaloka. Anyway, ayun. Hindi ko alam, ba't sobrang naaliw ako dun sa sa TikTok. Yung kay, sino ba yan? Actually, kinilig din kasi ako eh. Yun sa, yun sa, huwag ka maingay dyan. Yung mga volleyball players ng Adamson, tsaka kay, sa Ateneo, kay Dean, ayan, kay Dean, di pala Dean, Dina Wong, tsaka kay Gemma. Di ba tanda ko agad sila? Grabe! Nakakakilig silang dalawa. Oh my gosh. So yun, doon na yung yung oras ko kagabi. Samantalang si Daddy sa sa tablet. Sige, pindot din ang laro niya. So wala din namin namalayan yung oras talaga. Alas 5 na pala. Tapos nagising ako ng 8 AM gawa ng yung isa sa sasakyan is lalabas nga. So no choice. Daddy, gising na. Lalabas yung sasakyan. Tapos yun na. Hindi na rin ako nakatulog pa. Sabi ko, idlip muna ako bago bababa, kaso huwag na. Sagarin na natin mamaya pagkatapos ng trabaho. Pakita ko agad, tas makatulog agad. Pero bitin yung Daddy? Oo. Bitin yung Vagabond. Hindi na sila nagtagpo. Hindi na sila nagtagpo. Sobrang bitin, pero ang ganda. Kaya ellipse na ellipse ako guys, sa mga Korean novela. Kasi iba yung kalibre ng nila, ng mga drama nila. Alam mo yun? Talaga mapapaisip ka, yung utak mo talagang matitwist din sa mga twist nila. Colors. Yan. Kaya kahit na sige ang basa natin ng ng subtitle, carry lang kasi may may katuturan. May kwenta yung yung pinapanood natin. Yan. Hindi sa ini-small ko yung yung gawa natin, pero Talagang bakyan. Talaga walang kwenta. Panoorin nyo, ang ganda nun. Promise. Gone are the days na make sense talaga. Oo. Matay na sila eh. Kasi sobrang bitin. Hindi na sila nagkita. Ang galing no? Kita naman. Nakita niya sa sniper. Sniper scope. Ayan, na ako. Kukwento na ako. O siya, sige na. Tapusin ko na. Spoiler alert na to. Laters na lang. Ayan, dito na ako sa shop, guys. Ano ba sa? Wala naman. May itong mga lang ibubuko. Mga international shipping. Tapos ito nga yung dumating kahapon. Isang mother box na naman ng Linwa. Yun wala na kami Linwa. Sabi ko last na yun eh. Pero yan, napa-order tayo ulit kasi marami pang naghahanap. Linwa. Mamaya na. Wala na akong lotion kaya kuha na rin tayo. Hindi ako nag-lotion eh. Ito na lang. Ay, alam nyo. Ano po tayo? Tingnan ko lang eh, kaya di ko alam. May dumating guys. Ito na yung inaantay natin na Linwa tea. Ayan, 1 mother box. Ubus ang kapirahan ni Mapi Daki. Ang taas ng puhunan eh.
Ayan, dahil, ayan, nare-request kasi ng mga suki ko eh. Miss Mapi, mag-ano ka, sa iyo lang ako may tiwala. Char. Ayan, di nag-restock ako. So, meron tayong 1 mother box. Yes! Ay, by the way guys, meron din kaming ganyan, oh. Ayan. Yan, pang ano siya, pang sanitize, UV sanitizer. Yan, pag may mga packages kayo, yan, pwede. Tapos nakatuwa siya kasi ang lakas ng ano niya, mist niya, pero, ano, nabasa kasi inano mo. Na-stuck dyan, oh. Yan. Tapos tipid sa ano, sa alcohol. Alcohol lang nilagay ko dyan. Yan. Ayan, finlex ko lang sa page to guys, yung mga stocks namin ng Linwa, and Linwa tea, tapos Linwa capsule. Tapos yung, yan, mga essentials. Sobrang ano ko ngayon guys, sabaw ng utak ko. Literal, napaka, ano, lutang ang lola nyo ngayon. Nakailang ano na may bumibili dyan, mali-mali yung ano ko, yung kwenta ko, yung sukli ko, mali-mali yung sinasabi ko yung bunso. Grabe. Kailangan itulog ko na talaga to. Kaloka. Pero, ayun nga, tapusin ko. Kailangan ito yung hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Kasi dumating yung mga stocks, may mga ipe-prepare ka, may mga nagpapa-invoice pa, yung gano'n, palibasa. Ako lang yung ano guys, ako lang lahat, yung pagsasagot, yung ano, kasi, ayun nga, since pandemic tayo, hindi ko pa naman kayang mag-hire pa ng extra, ano, extra tao. Yan, meron lang ako dito boys, taga-pack, taga-receive, ganun, mga nagbubuhat, pero more on sa pagsasagot. Yan, ako yan. Ako yung kausap nyo kung may order kayo. Pero sa Shopee, kasi si Rico yung sa Shopee, nag-manage. Yan. Grabe, sabaw na sabaw talaga. Dapat order ako ng ano. Gusto ko, ang tagal ko na nag-crave ng pho. Yan. Kaso, ang mahal. Sabi ni Bunso, mahal naman yun. 400, mahigit. Isang serving lang. Sabi ko, sabi ko, bili ka na lang ng ano, something na spicy. Ayan, kaya umalis sila kasama yung girlfriend niya. Bili sila ng, pampano ba? Pampagising lang. Kasi talaga, lutang ako as in. Kanina pa ako dito, mga 1 o'clock. Wala pa ako na-accomplish, kundi yung ano, pag-receive ko ng mga product na dumating. Grabe. Kita pila nene, guys. Nangihilang ako ng bangus. Ayan, nasa 8 na eh. Ulam yun nila kanina, kaso, di ba, nagtinapa lang din ako ulit. Sabi ko, ngayong gabi ko uulamin. Nahingan talaga ako pag umakyat dito. Tiniran niya daw ako. Julian. Wala palang ilaw yung mga ano dito. Sa walkway. Oh! Oops! Narinig ko na yung bata. Kumakain na sila. Penge! Boy, dami sinampay ah. Dami sinampay. What's this? Ukay-ukay. Hi ate. Okay lang. Nagbukas ako. Ang dami kong ginawa. Haggard. Shani! Kiss ko ate. Lalayasan mo na naman ako. Halika rito. Walang kiss sa akin ha. Kala malayo, ha? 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 Kiss na tata. Ano, dalawa? Nagmerienda kasi kami ni Punso ng ano, shinramen. Busog pa ata. Si Rico yung ko. Hi, finally guys. Ito yung masarap eh. Ay, hindi dikit yung gano'n, yung likod mo sa kama. Grabe, talagang antok na ako. Ayan. Kaya, yun. Sabaw yata yung lahat ng ano, ng vlog ko ngayon guys. Ngayong araw na to. Yan, kaya bawi ako bukas. Kagawa ng dapat rest day ko is ang daming ginawa. Wala, mula yung ano ko, yung labi ko. Yung sleeping mask kasi yun eh. Kala mo nakalip tint eh, no? Anyway, ayun, good night. See you bukas. Nagawa ko naman lahat ng mga dapat kong gawin.
Kaso, yun nga, since may bago tayong dating na stocks na post ko, syempre, yun, dumadami na naman yung mga inquiries. Kaya, magsasabot muna ako hanggang sa makakaya ko. Kapag nakatulog na ako, then, bukas naman sila. So, good night, see you bukas! Sabaw talaga.